Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo at kung taga saan kayo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Nilusob ni Nena ang San Vicente kasama ang mga sundalong engkanto na pinamumunuan ng prinsipe at nagsisilbing babaeng general si Nena Cabizote. Magdadapit hapon na nilang sinugod ang mga kampo ng kadiliman dahil iyon ang oras na malakas ang kapangyarihan ng mga engkanto at lamang lupa. Sumama rin sa magaganap na digmaan ang mga tikbalang at ang dalawang kapre. Nagulantang ang mga halimaw nang dumating ang hukbo ni Nena, lalo na ang 30 nilalang na nagmula pa sa impyerno. Hindi na nagsayang pa ng oras si Nena. Nakalabanin ang mga halimaw na mismong kapwa nito mga estudyante na nasa ilalim ng mga kapangyarihan ng kampo ng kadiliman na tuluyan ng ganap na mga mababangis na halimaw. Hindi na rin sila babalik sa dati nilang katauhan dahil ganap na nga silang mga halimaw. Ang kailangan nilang gawin ay puksain ang mga ito. Ang tanging mahalaga sa dalaga ay iligtas ang buhay ng mga natitirang bihag na ginagawang pagkain ng 30 halimaw na nagmula pa sa madilim na mundo. Naging madugo ang labanan sa pagitan ng mga engkanto at kampo ng kadiliman, ngunit natalo sa bilang ang mga halimaw dahil napakaraming hukbo ng mga engkanto ang sumama sa dalaga na nasa ilalim ng kapangyarihan ng dinastiya ng Prinsipe sa Turo. Inutusan ni Nena ang 2 kapre at mga tikbalang na iligtas ang mga bihag na nakabilanggo sa isang silid ng paaralan. Habang nakikipaglaban naman ang mga engkantong mandirigma sa mga halimaw, hinarap naman ni Prinsipe sa Turo ang pinuno ng mga kampon ng kadiliman. Habang nilabanan naman ni Nena Cabizote ang 2 general na tauhan ng pinuno ng kadiliman. Naging mainit ang labanan sa pagitan ng 2 hukbo. Nahirapan namang talunin ng prinsipe ang pinuno ng kadiliman dahil malakas ang kapangyarihan nito, ngunit nag-uumapaw naman ang kapangyarihan ni Nena dahil sa tangan nitong mutya ng kabuti na ginawa nitong kwintas at isinabit sa kanyang leeg. Nakatulong din ng matinding pag-iensayo ni Nena na mapalakas ang kanyang pisikal na katawan, lalo na't sa mundo ng mga engkanto siya'y nagsanay. Matapos mapuksa ni Nena ang 2 general na pinuno ng kadiliman, ay tinulungan nito si Prinsipe sa Turo na kalabanin ang makapangyarihang demonyo. Malaya nila itong nagapi sa tulong ng pinagsama nilang kapangyarihan. Nailigtas naman ng 2 kapre at mga tikbalang ang mga natitirang mga bihag at nailayo nila ito sa nagaganap na madugong digmaan.
Matapos ang madugong digmaan at malipol ang kampo ng kadiliman, ay ginamot ng mga bulaang engkanto ang sugatang bihag gamit ang kanilang mga salamangka. Isang matandang engkantada ang tinawag ni Prinsipe Saturo para itapon sa kawalan ang mga labi ng mga halimaw kasama ang bangkay ng 3 alagad ng dilim na nakawala pa sa impyerno. Matapos magwagi sa digmaan ang hukbo ni Nena Kabisote, ay muli silang bumalik sa kagubatan. Ginising na rin ng isang engkanto ang mahimbing na pagkakatulog ng mga magulang ng dalaga gamit ang kanilang mahika. Kinabukasan, nagulat lang ang mga magulang ni Nena nang yayain sila ng kanilang anak na bumalik sa dati nilang tahanan dahil tahimik na ang nayon ng San Vicente. Napag-alaman na lang ni Nena, Enteng at Inday ang tungkol sa tunay na pangyayari nang makabalik sila sa dating tinitirahan dahil sinugod ang kanilang tahanan ng kanilang mga kabaryo at sinabing inilagtas ng mga engkanto na pinamumunuan ng kanilang anak ang kanilang nayon, at naging bayani si Nena sa kanilang lugar at binansagan siyang Nena Kabisote. Simula ng araw na iyon ay naging magkaibigan ng mga tao at mga engkanto. Naging tahimik at matiwasay muli ang San Vicente at si Nena ang tumatayong pinuno ng nasabing nayon. Sa paglipas ng panahon, ay naging kasintahan ni Nena si Prinsipe Saturo at malaya nang nakakapasok sa kaharian ng mga engkanto ang dalaga. Kinalaunan, itinuring si Nena na prinsesa ng mga engkanto dahil napangasawa nito si Prinsipe Saturo at naging kanang kamay ni Nena ang duwendeng si Elpa bilang tagagabay. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.